Hello! Assalamualaikum mga kabs! Sa video ito ay ituturo ko sa inyo kung paano ko linalagyan ng sound effect ang aking video gamit ang CapCut. So, let's go! Kung meron na kayong na-download na CapCut ay i-click lamang ninyo ito at hintayin lamang. Pumunta kayo sa new project kung wala pa kayong video at kung may video na kayo, i-click lamang ito. Makikita ninyo sa baba ang audio at i-click lamang ito. Pagka-click nyo ito ay lalabas yung sound at i-click nyo ulit. Hintayin nyo lamang at i-click nyo yung my profile. Extract audio from video. Click lamang ito. At kung nakikita nyo, meron na akong mga ready na i-download na. At i-click lang nyo ang extract audio. At mapupunta na kayo dito. So, pipili lamang kayo dito mga kabs kung alin ang mga gusto nyo gawing audio. So, click lang ang extract and add audio. So, ayun na, nai-add na siya. Pakinggan nyo lamang siya kung ito ba ang gusto niyo at i-click nyo lang ang plus. So, makikita nyo nandun na siya. At kung gusto nyo namang itong putulan, ay i-click nyo lamang ang split. Pero bago nyo i-click yung split, ay kailangan nyo munang i-double tap ang sound na inyong dinagdag. At ganyan, pag na-double tap nyo siya, ay lalabas ang puti. At kung saan yung puti, ay yun ang inyong i-delete. So, ganyan lamang siya kadali mga kabs. I-click lamang ninyo ang undo sa taas kung sa tingin nyo ay mali ang inyong ginawa. So, yun lang po. Thank you!